Hi guys! Today, magluluto tayo ng tortang talong. At ang ingredients ko ay galing sa garden. Itong mga talong ay ready na, harvested, and right now, iniihaw ko siya sa aking kalan. And then after that, babalutin ko siya ng foil para mag-steam at mas madaling matanggal yung skin niya. And then here, ay ready na. Nagsutay lang ako ng onions. Pagkatapos niyan, pag medyo brown na ng kaunti, ito na, ilalagay na natin ang ating main ingredient na si talong. At medyo ifa-flat ko siya. Flat natin siya. Ayan. So, maliliit lang siya guys kasi organic at napaka-fresh niya, matamis pagka meron kang sariling gulay. At matagal na ako hindi nag-grocery ng gulay because marami na ako sa likuran ko. Nagtanim ako nung lockdown. Kaya ayun, meron tayong pinagkukunan, may source tayo kahit wala sa store, meron ako dito sa akin. At ito nga, pinipit-pit na po siya. Pa-flat ng kaunti bago ilagay yung scrambled egg. So here, ito na yung eggs natin guys. Mga 4 eggs ito na medyo malalaki. So, i-pour na natin siya. Salt and pepper nyo din yung egg para may lasa ng kaunti. Ayan. Para isang buong skillet ay matakpan niya. So, pag medyo nag-set na yung egg, makita nyo naman mga gilid-gilid niya. Hindi na siya clear na liquid, medyo yellow-yellow na siya. Yan, ready na siya for flipping. Baliktarin na natin siya at malapit na siyang maluto. As you can see, hindi tayo expert sa pag-flip ng torta, guys. So, but matututo din, di ba, pag lagi mong gagawin at next time, hopefully mas magaling na akong mag-flip ng torta. Still, kahit lagi ako nagluluto nito, yan, medyo talagang sanayan. Ayan, at least yan medyo okay ang pangalawa. And a few more minutes, ready na siya. So, makakakain na tayo, guys. And I'm so excited. I'm pretty sure masarap ulit ito. Kasi nga, organic at bagong pitas ang ingredient ko. So, here, luto na siya. At ipa-taste test na natin sa ating mister. Okay, and hopefully you guys subscribe, like, and share my channel po. Thank you so much. Bye. God bless you.